Mercedes, magandang bungang araw ka. Ano? Niloloko mo ba talaga ako? Matsiguro natin na porma ko. Baka ibaga naman na diyar na pang binyagan natin suot ko. Damo siguro sa najibalay da. JR! Nay, karagti ka mahit. Nyarantam. May ka lang ko mapasyaran to eh. Kasi ya. Ano pa eh? Ang natin madamag. Madamag kong kayang GR. Nakita mo kayang ni Mercedesan? Nakita ka da dyan. Kaso, patayuak. So nga dyan matandaan ni Rupa na. Napintas mo't lang nga ni Mercedes. Napintas man, wano nagalas ni isang tao. Ito importante ka. Kaya ayaw sunat ti pudno. Nagswerte ni Dim si Bulsaya. Talaga kasta, nagasatan na ako naman. Speaking of the gwapo, tasunan ni. Diyar! Nay, nakapurma ka malin ah. Formang walang patutunguhan ko naman. Una! Ay, Wayne, kadwa naman gayam. Din na mahit. Jay, kuha Mercedes. Huh! Yati ko agad jay. Tano, Tagalog ni Mercedes, Ilocanom na ko na, di ba? Naglayin kan dim say. Napanunong ko pa jay. Una, nya, kuyugan nak. Sige ate Soy, kahit mo sumurat. Ano? Tanda pa'y papanak. Kan, makaistorbo ka na ko. Uri kahit nakisuro Dim say. Diyan mo lang kayat. Sige, GR. Ngayon taon. Sige, bigat tumalay. Tagro ni Jar. Kaburi ka lang beta pa nagsukat. Wan, urang katoy. Tantim say! San? Tapi juruti pala ng Mercedes dim say. Tanay. Ate balay da Mercedes na eh. Napintas mo gayam. Mercedes? Mercedes? Andiyan na si Dems. Hi, Dems. Magandang umaga, Mercedes. Ha? Niloloko mo ba ako, Dems? Yar, pinakungot mo ni Mercedes. Tsaka mo ah. Dems, sino pala yung kasama mo? Atoy. Sunan na GR. Mercedes. Gandang umaga Mercedes. Magandang umaga rin, kuya. Ay, maling mo nakawali Mercedes kami GR. So, walang yung bagat kanya na. Huwag mo na akong kuyahin. JR na lang. Sige, kuya. Ay, JR pala. Mercedes, magandang bungang araw ka. Ano? Niloloko mo ba talaga ako? Hindi. Ang sabi niya, mas maganda ka pa raw sa araw. Ayusin mo naman kasi, Dems, mga sinasabi mo. Alam mo, Mercedes, hindi ka na lang maagaw sa aking isip. Dato yun, balat na. Tsaka, sinasampo kita, Mercedes. Anong sinasampo? O, GR, pimakungot mo ni Mercedes. Tsaka mo ah, sikat ka tungtong na. Mercedes, ang sabi niya, hindi ka raw mawawala sa isip niya. Ganon? Ang sweet mo naman, Dems. Nagpiling nga din ang nawangon. Yo. Mercedes, sino kinakausap mo dyan? Mga kaibigan ko po, ma. Eh bakit di mo papasukin? Papapasukin na po, ma. Dems, JR, pasok muna kayo. Ipapakilala ko kayo kay mama. Di ko kayang tanggapin, Mercedes. Ewan ko sa'yo. Yar, apinakungot niya ni Mercedes. Sabi kasi na pinagkitang din say. Imbagak lang mata yung suro mo. Dapat ka, with pinis mo pinang bagam, tanamay mayat. Kaya, minsan, amukaw.
Tagawid doon, susunod kag Tagalog man eh. Nandama tagawid. Ang pwede din say, dami pa palanta. Wan, tapa lang di Macau. Macau, nagkantayo mo tayo. Asidig lang nga jay. Jai, China, Maday. kudin na nga Macau. Di Macau, Katwait. Yan, tagaro doon. Tan.